ng mga nagbabagang balita. Higit sa 200,000 ng shabu na sabat sa Naga City. 3 arestado. Ilang aplikante para sa civil service exam sa Agosto. Reklamo ang e-services platform ng CSC. Komisyon may paliwanag. Commission on Appointment Majority Floor Leader Elroy Villapuerte nagpasalamat sa AFP sa mga naitulong nito noong paghagapit ng Super Tropical Storm Christine. At naiibang cleanup drive o scuba surero sinagawa sa karagatan ng Mindanabak. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mangyak-ngyak ang isa sa 3 na aresto sa ikinasang buy-bust operation sa Naga City madaling araw nitong June 4. Nasa 40 gramo higit sa 200,000 pesos ng shabu. Nasamsam sa mga sospek. Narito ang ulat ni John Amador. Mangiyak-ngiyak pa habang pinupusasan ng mga otoridad ang lalaking ito na isa sa naaresto sa ikinasang buy-bust operation madaling araw nitong June 4 sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Hindi na nakapalagpa ang lalaking napasabi na lang na magbabago na siya kasama ang 2 pang individual. Hindi mo pinag-aaral. Dari ka rin kang pamabakal. Ito yan, hindi. Hindi ka ba na yung babae? Tabali nga. Ito tayo. Ano hindi? Ano? Kagabi, kung saan nag-conduct kami ng buy-bust paghuli dito sa reported na nagbibenta ng ipinagbabawal na gamot, and positive mostly halos sa 2 weeks to 1 month nating nilakad dito, pig-monitor na talaga kung may mga illegal transaction, and luckily kagabi nasimpuan natin siya and nakabili tayo ng ipinagbabawal na gamot lang, and nabigla tayo kasi upon search mas marami pala yung nakuha natin na item. Palipat-lipat umano ng lugar ang mga sospek hanggang sa matsyempohan ng mga operatiba at nabilhan ng droga. Nakuha sa kanila ang pinaniniwala ang droga na may timbang na aabot sa 40 gramo at may halagang aabot sa 272,000. Aminado ang punong barangay na sumama mismo sa operasyon na talamak ang droga sa lugar at sangayon sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga pulisya sa kampanya kontra droga. Lagi po ako nakasuporta sa mga kapupulisan natin with regard sa illegal na droga, dahil ako mismo po ayaw ko po ng illegal drugs na yan. Actually po, lagi po ang constant po monitoring natin, and then tayo na po mismo nagre-report sa mga kapupulisan natin, and ini-encourage po natin ang kapupulisan natin na magsipag tayo dito sa Concepcion Pequeña, dahil ang goal ko po is ma-drug free ang Barangay Concepcion Pequeña. Seryoso ang PNP na labanan ng droga sa lugar, lalo pa at may mga kabataang nabibiktima at nasasangkot na rin sa mga krimen. Itong mga personality natin, so mga na natin to, kumbaga yung iba dito nakuli na natin. And ito yung tinitingnan, ito yung mga natin na nagbibinta dito sa loob, lalong-lalo na dito sa Concepcion Pequeña, dito sa may spillway. And yung mga minsan nagiging biktima nito yung kabataan natin. So, na nagiging dahilan kung bakit itong mga kabataan natin is nalululong sa ipinagbabawal na ito. With regards po sa mga children, hindi po tayo dyan pwedeng pakialaman yan mga kabataan na yan. So, kami po ang ginagawa po namin dyan, nire-report po namin yan sa DSWD po. And then from there, sila na po ang dapat mag-action yan. Nahihirapan naman kung minsan ang PNP ayon kay Major Lunar pagdating sa elected official na tumayong mandatory witness na minsan dahilan sa mga negatibong operasyon. Sa mga elected official natin so alam naman nila na mandated sila ng batas kasi one of the kinakailangan upang magsagawa ng mga illegal drugs operation yung tinatawag nating insulating witness. And insulating witness, isa sila doon yung mga elected official natin, the media and prosecutions. So, kaya hinihikayat natin yung ating mga elected official, lalong-lalo na pag may mga ganito,
na makipagtulungan sa atin, makipagtulungan sa paglaban natin dito sa ipinagbabawal na gamot. So sa lahat po ng mga taga-barangay, Concepcion Pequeña, sana tigilan na po natin yan illegal na droga dahil wala pong idudulot na mabuti yan sa pamilya. So tayo po dapat pagtrabahuhan natin ang lahat ng bagay para po yung ginagastos natin hindi galing sa masamang paraan. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jan Amador, CSN. Formal nang idineklara ng Pag-asa ang onset o pagsisimula ng tag-ulan. Maalinsangang panahon, mararanasan pa umano sa Kabikulan kahit tag-ulan na. Narito ang ulat. Formal nang idineklara ng Pag-asa ang panahon ng tag-ulan. Ito'y matapos maabot ang mga parametrong sinusukat sa pagdeklara ng habagat sa buong bansa. Ngunit ayon sa Pag-asa, hindi pa ito gaanong mararamdaman sa Bicol Region kaya asahan na umano na makakaranas pa ng malinsangang panahon ang Kalakhang Kabikulan. Ngunit may localized thunderstorms pagdating ng hapon o gabi. Usually kasi sa Kabikulan, di siyang gayong mati ang habagat kasi located kita din sa east side ng Pilipinas. So, bagaman minsan namamati ka talaga itong habagat na mga pag-uran. Pag may weather system kita din sa east side, which wherein hinahatak niya ining habagat. Kaya, possible na nagkukos ng pag-uran pag may weather system bindi sa may east side, sa may Pacifico o dito sa may northeast side. Posibleng sa Agosto o Setyembre pa umano maranasan ng maraming lugar sa Bicol Region ang malawakang pag-uulan. Kaugnay nito, hindi maiwasang mangamba ng magsasakang si Arnel, lalo't kaunting ulan lang ay lubog na sa tubig ang kanilang sakahan. Nag-aalangan itong magtanim sa susunod na cropping season dahil baka malugi lang. Kung nalalapaan, kaya halos minsan tulumbugtak, apat. Minsan, kaya timingan man ang pag-umalik di dapat tayo pa abot ng route ng paral, makatanong ka naman. Kaugnay nito, muling hinikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magparehistro sa RSBSA para may makuhang indemnity ngayong panahon ng tag-ulan. Romnick de la Cruz, CSN. Personal na pinasalamatan ni Camarines Sur 2nd District Congressman at Governor-elect Elry Villafuerte ang Armed Forces of the Philippines dahil sa tulong at sakripisyo ng mga ito noong sinalanta ang Camarines Sur at iba pang probinsya sa Bicol Region ng Bagyong Christine. Narito ang ulat. Sa pagharap ng 86 na at interim appointments ng matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa Commission on Appointments, personal na pinasalamatan ng Commission on Appointments Majority Floor Leader at Camarines Sur 2nd District Congressman Elry Villafuerte ang Puwersas Armadas ng Pilipinas dahil sa mga tulong nito sa Camarines Sur at buong Kabikolan noong manalasa ang severe tropical storm Christine. Ayon kay Representative Villafuerte, hindi matatawaran ng tulong at serbisyo ng AFP sa panahon ng kalamidad. Gusto ko lang pong pasalamatan ng Armed Forces sa lahat ng kalamidad na dinadaanan namin sa aming probinsya sa Bicol. Kayo po ang aming kapartner kasama. Lalong-lalo na po nung Typhoon Christine, hindi lang po 9th ID ang tumulong sa amin. The whole nation helped. Binagyo po kami, nagbaha po for 2 weeks. Maraming salamat. And we fully support your dedication and sacrifices. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay kayo. Diyos mabalos. Pinuri din ng mambabatas ang ad interim appointments ng mga Bicolanong sumalang sa Commission on Appointments na sina Colonel Simon Medroso ng Naga City, Colonel Arthur Realuyo ng Uasalbay, Colonel Romel Tisorero ng Legazpi City, Colonel Hazel Bracamonte ng Biracatanduanes at Colonel Louis Leander ng Sorsogon. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na po papatagalin tong hearing na to, but I just like to congratulate everyone. Maraming salamat sa inyong sakripisyo, dedikasyon sa ating bansa. Special mention lang po sa mga kababayan ko, mga Bicolano. Nitong Lunes nang mag-resume ang Kongreso matapos ang ilang buwang recess dahil sa halalan, si Representative Elry Villafuerte ang isa sa mga miyembro at majority floor leader ng Commission on Appointments na nagsasala sa appointees ng Pangulo at iba pang sangay ng pamahalaan. Nick de la Cruz, CSN. Bumisita si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez sa 9th Infantry Division ng Philippine Army sa Pili, Camarines Sur.
Personal na dinaluhan ni Secretary Galvez ang pagtalakay sa mga proyekto ng OPA-PRU sa Bicol Region. Presenta rin ng opisyal ang update sa local peace engagement initiatives at road transformation programs. Binigyang diin ni Secretary Galvez ang payapa at masaganang pamayanan o pamana na flagship initiative ng gobyerno sa mga conflict-affected na komunidad sa rehiyon. Layunin ng pamana na mapaunlad pa ang access sa basic social services sa naturang mga komunidad. Dumalo rin sa pagpupulong ang mga pinuno ng law enforcement agency sa Bicol tulad ni PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon, Southern Luzon Command Acting Commander Brigadier General Aldwin Almase at 9th Infantry Division Acting Commander Brigadier General Randolph Kabangbang. Matapos makakuha ng TRO o Temporary Restraining Order ay balik na ang No Contact Apprehension Policy o NCAP kung saan maraming motorista ang natiketan. Implementasyon ng NCAP, posible kaya sa Bicol Region? May ulat si Darlene Lastrulio. Sa mga nakalipas na mga araw, nagtala ang MMDA ng ulat sa LTO laban sa higit 50 motorista na umano'y tinakpa ng kanilang plaka upang makaiwas sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa ilalim ng Motorcycle Crime Prevention Act, ang pagtatakip ng plaka ay may kaukulang multa na 5,000 at maaaring makulong ng hanggang 2 taon. Ang NCAP ay gumagamit ng high-tech CCTV at iba pang teknolohiya para matukoy ang mga lumalabag sa batas trapiko. Maaaring bayaran online ang multa o apila sa MMDA. Nagtanong ang CSN sa ilang motorista kung pabor ang mga ito kung sakaling ipatupad sa Bicol Region ng NCAP. Pag mayong enforcer, ang mga tao, barubal magpadaralagan, barubal magdalagan sa tinampo. Para sa ko, dahil ka penan na gibuon niyang para sa satuyang nasyon. Bako lang ibisa sa to sa naga. Sa kabilang banda, pabor si alias Nonokoy kung sakaling i-localize ang pagpapatupad sa NCAP. Sa ko, okay man na NCAP, okay man na may enforcer. So, maribong kaya mag-decide yan pag magdesisyon kung ano ay. Para sa ako, ma'am, buto man ko sa NCAP. Sa ako, ma'am, okay na yan, ma'am. Kung ma-implement ang NCAP, di para sa batas man yan, para sa gabos man yan, di okay na po yun. Para man sa gabos, bako man pipilion yan eh. Ngunit ayon sa LTO, tanging sa Metro Manila pa lamang ito na ipatutupad. Muling sinimula ng MMDA ang implementasyon ng NCAP noong May 26 matapos bahagyang alisin ng Korte Suprema ang Temporary Restraining Order o TRO laban dito. Sa ngayon, tanging MMDA lamang ang pinahintulutang magpatupad ng naturang polisiya. Gayunpaman, tuloy-tuloy ang implementasyon ng NCAP ayon sa Department of Transportation. Darlene Lastrulio, CSN. Nabawasan umano ang basurang plastik sa Libmanan, Camarines Sur mula nang ipatupad ang Plastic Ordinance. Ordinansa mas pampapaigtingin ng Menro. May ulat si Eli Balbin. Napansin umano ng Menro Libmanan na nababawasan na ang nahahakot nilang basura, partikular na ang plastic, mula nang ipatupad ang Plastic Ordinance sa bayan. Ayon sa Menro, nangangahulugan, ito ay epektibo ang pagpapatupad ng Plastic Ordinance sa Libmanan. Sa pag-iikot ng CSN, makikita na bihira na ang gumagamit ng plastic. Kung dati nahihirapan ng mga vendor at mamimili sa hindi paggamit ng plastic, ngayon makikita na kanya-kanyang dala ng mga eco bag ang mga ito. Isa si Nanay Ason Guerrero na 3 dekada nang nagtitinda sa public market. Aniya, maganda ang pagpapatupad ng Plastic Ordinance kung ikukumpara noon na nagkalat ang mga basurang plastic lalo na sa mga public market. Nabawasan na yung mga basura nangangalat ng mga plastic. Hindi katulad noon, kalat doon, kalat dito, doon. No. Ngayon, hindi na masyado. Kunti na lang ang mga plastic na nangangalat. Maganda yung implement. Sa panayam ng CSN kay Jennifer Servidad, pabor siya sa hindi paggamit ng plastic dahil noong panahon na hindi pa naipapatupad ang Plastic Ordinance ay barado ang kanilang mga drainage. Maging ang ilog ay nagiging tapunan din umano ng mga basura na karamihan ay plastic. Marami talagang nagkakalat sa yung mga baradong kanal, yung mga drainage namin, barado ng plastic. Pero ngayon, hindi na. Sa pagbaha, maiiwasan natin yung isang araw lang na ulan, baha kaagad. Eh ngayon, hindi na. Kahit mag-ulan, magdamag, hindi na baha.
Ang street sweeper na si Evelyn Brioso pansin ang malaking pagbabago mula nang ipatupad ang naturang ordinansa. Ngayon po, mga kaunti na lang po yung mga plastic talaga nakikita minsan mga kalsada, kaunti na lang. Tapos mga dahon na lang talaga yung marami-rami pag nag-anuan yung mga puno, naglalaglagan yung mga dahon, yun, madami-dami pong ano. Pero po, kaunti na lang po talaga ang plastic. Sabi ko, ang ganda na sana talaga wala ng plastic dahil grabe. Kaya yun, sabi ko salamat naman. Nitong nakaraang Biyernes, nagsagawa ng inspeksyon ang Municipal Environmental and Natural Resources o MENRO sa pamilihang bayan ng Libmanan. Nasa 15 mga vendor ang natikitan sa public market at 5 naman sa Barangay San Isidro. Aniya, seryoso ang MENRO Libmanan sa pagpapatupad ng plastic ordinance. May mga naaktuhan kami na gumagamit, so wala na, hindi na yung sabing remind, kundi sabi ko, tikitan na yan. Para makita ng mga vendors, ng business establishment at yung mga mamimili na talagang totoo na seryoso tayong pinapatupad yung ordinance. So nanikip tayo, medyo madami-dami din. May numbers tayo? Dito sa poblasyon, para 15 yata yon na mga vendors ang natikita namin. Tapos doon sa San Isidro Satellite Market, pumunta din kami kasi mas madami din doon. 5. Yun na yun. So mga 20 isang araw. Paalala ng MENRO, patuloy na ipapatupad ang plastic ordinance at mas papaigtingin ang implementasyon nito. Paalala ulit po na ang plastic ordinance ay patuloy nating i-implement, i-enforce kasi ito po ay isang ordinansa na. Kung baga isang batas na, so patuloy lang po tayo. Wala pang nababago, so kung ano po ang nakasaad doon sa batas, yun pa din ang aming i-implement. Kung sakaling may babaguhin, mag-aantay tayo na mag-amend at ma-approve yung amendment. Saka naman may mababago doon sa kung ano yung ipapatupad natin. So yun lang po para wala kaming mabigyan ng ticket, para mabigyan ng penalty. So magsunod lang po tayo para walang sumasama ang loob sa amin. Ganon din sa amin, medyo mabigat din sa aming kalooban ang magbibigay ng ticket. Pero trabaho lang po. Sana hindi nyo masamain ang aming pagpapatupad. Eli Balbin, CSN. Halos napunuan na ang slot na inilaan sa Bicol Region para sa August 10 Civil Service Exams. Ngunit ilang aplikante hinaing ang technical issues sa e-service platform ng komisyon. Ang paliwanag ng CSE sa ulat ni Darlene Lastrullo. Habang puspusan ng paghahanda ng Civil Service Commission Regional Office 5 para sa nalalapit na Civil Service Examination sa darating na August 10, 2025, isa sa mga libu-libong aplikante na masigasig ring naghahanda ay si Chris Janel Cabalquinto ng Naga City. Aminado si Chris na hindi naging madali ang kanyang aplikasyon makakuha lang ng slot sa nalalapit na pagsusulit. Naranasan niya mismo ang mga teknikal na aberya sa CSC e-services system dahilan upang matagalan siyang makapag-login at makapag-apply. Medyo po mabagal yung website po. Matagal pong lumalabas. Tapos yung pong sa location po. Wala pong lumalabas na location. Naka-apply po ko ulit nung after 1 day. Kinabukasan na po. Naka-login na po. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, pursigido si Chris na ipasa ang exam. Sa ngayon, nakatutok siya sa kanyang review schedule kung saan araw-araw siyang naglalaan ng oras para magbasa ng mga reviewer, mag-practice test at manood ng online tutorials coverage ng buong examination. Paliwanag ng Civil Service Commission o CSC sa nararanasang technical issues, hindi lang si Chris at iba pang aplikante. We understand po because we have been receiving emails concerning po doon sa eServe. Ito po yung system na ginagamit ngayon ng Civil Service Commission para mag-accept ng mga applications. So nagre-register po doon ang mga gusto mag-apply at the same time, nagpipili po kung ano yung schedule nila sa pag-apply. Now, marami po talagang mga concerns at ito naman po ay naipaabot namin sa aming central office kasi sa kanila naman po galing yung system at nagsasaganawa naman po sila ng kaukulang aksyon para po ma-resolve ang mga system errors na na-encounter ng ilang mga aplikante. Sinisikap umano ng komisyon na mas maging efficient at mas mapadali ang aplikasyon ng mga aplikante.
Samantala, umaabot na sa 9,450 ang naprosesong applications sa Bicol Region at marami na ring testing centers ang nagsara dahil fully booked na ang kanilang mga slots. May paalala rin ito sa mga aplikanteng Masbateño na ang kanilang testing center ay nasa Legazpi City. Please take note po na yung mga sa taga Masbate po, mag-e-exam po sila dito sa Legazpi City. Tiniyak ng CSC Bicol na patuloy ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya para masigurong maayos ang exam day, mula sa mga paaralan, gusali, sasakyan hanggang sa logistical support. Darlene Lastrulio, CSN. Malaki umano ang natitipid ng mga nagda-dialysis sa Cafuerte Hemodialysis Center sa Sipocot, Camarines Sur mula nang maging operational ang pasilidad. Natitipid sa gamutan ng dialysis patients na ilalaan na ng mga ito sa iba pang gastusin. May ulat si Eli Balbin. Malaki ang natipid ng mga dialysis patient at kaanak nito mula nang binuksan ang Cafuerte Hemodialysis Center sa bayan ng Sipocot, Camarines Sur. Gaya na lang ni Lut Moron mula pa sa bayan ng Ragay na noon ay nasa Naga City pa nagpapadialysis. Ngayon ay sa Cafuerte Hemodialysis na ang kanyang gamutan na mas malapit kung ikukumpara sa Naga City. Naghanap po kami ng dialysis center. Ito po yung napuntahan po nung anak ko. Kaya po, na po kami dito. Naglipat na kami. Nakadalawang sesyon naman po kami sa BMC. Dito na po kami dire-diretso na. Kwento ni Nanay Lut, kailangan nilang magpa-dialysis ng 2 beses sa isang linggo na nagkakahalaga noon ng 6,300 kada session. Ngunit mula nang sa Cafuerte Dialysis na ang kanyang gamutan, malaki umano ang natipid nila. Nakatipid po kami malaki. Kasi nga po, kung biruan mo po, 6,300 plus. Saan po namin kukunin kamay? Sir. Ay dito po, nakatipid kami kasi nga po, wala na kaming gagastusin pamasahe lang. Dito po, kay Cafuerte, nagpapasalamat po ako dahil malaking tulong ito sa amin. Mahirap. Napapayak na ako, sir. Dahil nung kasalukuya akong nagda-dialysis, ay naggagamot sa ko. Ang hirap ko sa mga pinansyal dahil wala kaming masakyan. Isa sa mga layunin ni Governor Luigi Villafuerte at Congressman Elry Villafuerte na makapagbigay ng libreng dialysis sa mga walang kakayahang magpagamot, kung kaya naitatag ang hemodialysis sa Sipocot at madaragdagan pa sa iba pang bayan sa Camarines Sur. Meron ding 10 hemodialysis machine sa Cafuerte Center na makakapag-accommodate ng mga dialysis patient mula 1st District hanggang 2nd District ng probinsya ng Camarines Sur. Madadagdagan din ang dialysis machine sa naturang pasilidad. Bukod pa dyan, sisimulan na rin ang dialysis on wheels sa buong probinsya ng Camarines Sur na magiging kauna-unahan sa buong bansa. Nagpapasalamat po ako sa staff ng Kidney Wheel, sa Cafuerte Dialysis Center, sa staff po at saka po sa management, pagkatapos yung pong mga doktor dito, lalong-lalo na po kay Governor Elry Villafuerte. Malaking tulong po sa amin. Ang tuloy-tuloy pong sana po hindi magbago si Governor. Suportahan po kami sa bawat sesyon po ng pagdadialysis. Lalo na po kami, mahirap po kami tao. Yan lang po. Maraming salamat po. Eli Balbin, CSN. Daan-daang kilo ng basura ang nahakot ng mga scuba basurero o scuba divers sa isinagawang clean-up drive sa karagatang sakop ng Minalaba, Camarines Sur. Turismo at kalinisan isa sa tututukan ng susunod na alkalde ng bayan. May ulat si John Amador.
kasama ang CAMSUR Dive Team, Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, Tourism Office, DRRMO at iba pang ahensya, isinagawa ang Scuba Surero Dive for a Change sa karagatang sakop ng bayan. Scuba Surero dahil literal na mangangalap ng basura ang mga scuba divers sa karagatang sakop ng bayan. Sagibo po kami kan sa muyang pinaka-enod po na activity, iyo po ang Scuba Surero. Bali ini pong Scuba Surero, saro po sa mga inisyatibo po kan sa muya pong opisina, iyo po ang MENRO, kaibahan po ang Tourism Office, headed by Ma'am Christine Marasigan po. And ang activity pong ini, mas naging possible po siya na mangyari and ma-implement sa tabang and suporta po kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office po. Headed man po iyan ni Ma'am Nemia Rebueno, and through the help din po ni Sir Remark Gavica, na kung saan po saro man sa miyembro po kan diverse kan CAMSUR Dive Team. Ayon sa MENRO, ilang aktibidad ang isinagawa sa lugar, gaya ng pagbibigay kaalaman sa mga residente ng marine protection, eco-awareness, kasama na ang underwater dive at shoreline cleanup drive. Objeto po kan aktibidad na ini na makatabang po sa samuya pong kapalibutan, lalo na sa coastal area na iyo po ang naging target kan sa muyang activity, na kung saan po tigibo po ang aktibidad sa Barangay Bagulataw na saro sa mga tigdadayo pong lugar digdi sa samuya pong Banwaan and Minalabak, lalo na po kapag summer. So objectives po kay ni na malinigan po ang irarom po kan dagat, and ma-assess po si coral reefs or ang inaapod po na bahura, tangarig po mas magdakol po ang mga sira na nakaistar po sa lugar na ito, and makakatabang din po siya sa mga parasisira, tangarig mas maging mas magdakol po ang sa indang madadakop na sira, ngarig pandagdag po sa indang hanap buhay. And saro pa po, makakatabang din po siya sa turismo digdi sa samuyang Banwaan, dahil kapag malinig po ang samuyang kadagatan, mas dadayuhon po siya kan mga tao. And another pa po, sabi nga ni Sir Joy San Carlos na iyo po ang head po or president kan CAMSUR Dive Team, makakatabang din siya ngarig makapag-identify or makadiscover ning diving site po. Naging contribution ng MDRMO office is logistic support and resources support. So kung saan kami yung nag-provide ng mga resources sa Tourism Office and MENRO, and then nagbigay din kami ng resources ng mga tao, divers, nag-invite din kami ng iba-ibang resources na pwede nilang magamit. Malaki umano ang impact ng naturang aktibidad sa kalikasan at komunidad, lalo pat malaki ang potensyal ng lugar na maging diving spot na magpapalakas man ng turismo sa Minalabak. We join in this kind of activity is one purpose only, to help the community. Nevertheless, walang ibang objective but tumulong sa komunidad. Now, part of it is syempre part na din ng hobby namin is mag-dive. Now, yung Bagulataw kasi is na-explore na namin siya dati pa. Ngayon, upon exploring, may na-discover kami, ma'am, ganito pala, may ganito. So, through the MDRMO office ng Minalabak, I reported sa head ko, kay Ma'am Nems, and nireport niya din kay Ma'am Tin as the tourism office in charge. So, nagkama itong activity nito. Maggawa tayo ng activity, then lunch tayo para sa rehab ng ating mga aquamarine resources. May difference kasi dalawang dive site nung nandun sa Bagulataw. Yung tinuturing nilang fish sanctuary na kung sa totohanan talaga, yung ilalim nun is talagang may coral mortality na. So basag-basag na talaga yung corals doon. Pero upon discovering last March pa lang, meron tayong na-discover na isang trench na mahaba from White Pebbles to Lataw Naga po. So maganda doon yung corals formation. So nakita namin doon yung pag-usbong ng bagong coral. Kaya yun yung pinopose namin na ma-assess and ma-evaluate kung gaano siya kahaba, gaano siya ka possible na maging dive site. 115.85 na kilo ng basura galing sa ilalim ng dagat at sa kalupaan ang nakolekta ng grupo sa aktibidad. Naging magayon, as in matrayumpo po. Dakol po ang nag-participate, and magayon po si
naging outcome po kay ni dahil nalinigan po si Pampang and maging po si Irarumkang Kadagatan. And saro po arugay po kadto na dagdagan pa si awareness or kaaraman kan mga tao manungod sa ang importansya kang pagmantidir kang kalinigan po sa satuyang kapalibutan, lalo na po sa arog nindang mga lugar na dinarayo. The effect of this is very big. It's a long run. Hindi naman talaga ito, kaya nga sabi namin sa meeting namin, it will not be the last activity na dapat ma-conduct and dapat masundan. Kasi pinaparelease din namin dito sa tao, lalo sa community ng Bagolatan, that you have a potential. Yung aquamarine resources nyo has a potential to grow and to become a dive site. Kasi most of the divers naghahanap din ng mga new dive site na pwede lang ma-explore. Now, given the fact na may magandang trenching ang Bagolatao and napakababaw pa naman siya, nasa approximately 10 to 12 meters. So maganda siyang i-explore, so wala kang i-worry na baka magkaroon ng problema sa mga divers. So it's very big impact for the LGU and also for the community of Bagolatao na ma-realize nila na may dapat ma-preserve nila ang ganitong aquamarine resources. Magtutuloy-tuloy umano ang ganitong aktibidad sa bayan. Gayong suportado ni Mayor-elect James Lizardo ang pagpapalago ng turismo at pagpapanatili ng kalinisan sa Minalabak. Jan Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.